Check. Yeah, shout out ko Di shout out si Ma'am ni mo. Regards na dyan mo niya. Di ba ako nagkawinsa mo? Ara na kaliha. Yara lang sa mi. Sa Bohol pag hindi na ako kitok partner. Nawan. Ay mo di under G. Iba mo na slow murag under P. Ang galawan na kurol mala angle D. Yang black kasi niya ka o angle P. Basta ang ngayon ramo sa rated G. Dili bagay sa hinyo ka ng 8PC. May paginyo ang gilisa na og XYZ. May gamay na laguwa ko na lang og XP. Alata na kaayo ko kabuha mo kupot. Butak sigurado ko to sa kamulusot. Nakuha sa pananawa kuha kang usok. Tunalaan na lang kiniligilan ang upod ang kaputol. Nagahait kasi gamit mairan mga habol. Nagbabae sa ilang hinagi pati kasupol. At isa kitong pulo mo talawa ka din ako. Sa nangangin nire kalapot ay kamao ka. Di ba kita ng kahon? Nga nakita sa kahon. Isa nila na ato. Di ba nita niya rason? Ina di pa panahon. Sa bukod kita no. Abilin na kahon. Kung mga wakarong tirahon na itong pinapaspasa. Na walang kagukon. Di ang mga mangkas. Di man ipamahalan. Di gusto magas ka. Mga linya walunod. Alam mga tasas. Kung lisod mo anibay. Kung di mo kaagpas. Utokin yung gahinay. Di na nabupaspas. Dilisan mo kasakay. Walay nabutan ka. Kung gusto mong lumbaan ay ang sige nato. Walay makaigyak. Sugat ko'y butik. Bas puro yung waswas. Sa dugong iagyak. Di bagot kumangsa. Di na ko mo atras. Di may ko mamalikas pero biyak sa inyo. Check. Check. Get rin pa. Wala na akong beat. Check. Yan, check. Yan, check. Yan, check. Limited akong makapasirin isa. Mga init na lyrics nga makadili sila kay makapasilis. Di ba nga nagpakapiling isa pa. Pero pagkatilid ng abilin mga sigit pinatakayan. Di naman ang ilang mga tirang pataka ng pahangilay. Pero di makapasigan sa baga. Kung kapagsigil ang patay ang mga hinay mo para papalitan ng makipagpahakita yung espada kay mga lugi. Ang mo kong inyong bukinan ng utong. Mga puling ramos, mga mupuling. Agawulin mga mutijod mo kung sa ilaw. Mga mag-urong inagtabuhay ba ang kaugalingon na nalubog. Kung asa ragang ana ay mo alsa sa tanga ay pagdahong. Nga di na pangahuyo sa nagdala kay dagan ng mga naabo sa ranya nagtanga-abig mga wikalibutan ng mga walang mata. Mga kalibutan ng mga walang mata. Yeah, last track.